Chino! Kimchi Chino! 오빠. Hoy, ikaw, oo, makinig ka. Dali, Lunes na Lunes, kailangan mong pakinggan to. Kapag nagkakalabuan sa relasyon, kapag nagkakatampuhan, at kapag alam mong may mali, dapat remedyohan. At mahal, hindi remedyo ang tumikim ng iba. Diba? Wag galawang higad. Hindi porket maulan ay talaga nga namang nag-aasal higad ka. Hoy! Hoy, tao ka ha. Tao ka. Kaya naman mahal. Ano yung sa'yo? Ay, Lunes na naman eh. Lunes na nga, umuulan pa. Nasaan na ang sipag? Hindi, si Kim Chino talaga nga ng mga all effort at binaybay ang kalsadang pagkaulan-ulan. O, lakas kaya ng ulan sa Skyway para lang mapakinggan nyo ko at para naman makabanding ko kayo. Siyempre mahal, ako to ang spicy opa mo. Oo, si DJ Kim Chino. Na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo at syempre makakasama mo ko 6 to 9 p.m. tayo. Baliktaran tayo kasi nga 6 to 9 p.m. si Kim Chino. Diba? Pero mahal, karamihan sa relasyon ngayon, mabalik tayo no. Karamihan talaga sa relasyon ngayon, hindi tumatagal. Ang daling maputol kasi marupok, 'di ba? Marupok yung mga tao, marupok yung pundasyon ng relasyon nila. Na simpleng problema ang sagot nila hiwalayan agad, 'di ba? Minsan kasi mababaw lang eh. Minsan maliit na problema tulad ng tampo. Kaso yung tampo mahal, minamaliit nyo. Binabaliwala nyo. 'Di ba? Kaya ang ending ang relasyon ay talagang nga namang wasak. Kaya ang puso mo ay wasak. Kaya meron kang trust issues. Kaya ayaw mo ng commitment. Kaya kayong mga, puro kayo explore. Mga kabataan ngayon, sumubsob pa yung nguso ko dahil sa gigil. Anyway, di ba? Tapos nag-ulan pa, talamak ang mga cheating incident na kahit committed ay talaga nga namang tumitikim ng iba. Hindi, ang akin lang naman, kapag tampo, kaya yan eh, kayang remedyohan hanggat maaari. O sige, tonight, sa ating Chinitoks, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo, ibibigay ko sa iyo ang lunas sa tampo. Ito tingnan natin kung masasalba ng Chinitoks ang relasyon nyo. O sige, una, kapag nagkakatampuhan, ito na mahal makinig, dapat alamin ang dahilan. Ito yung sinasabi natin na hindi lahat ng tampo kasi pare-pareho ng bigat, 'di ba? May simpleng tampo. Dahilan na hindi ka nakapag-text, hindi ka nakapag-update, 'yon pwede. Pwedeng sorry lang ang lunas. Pero kapag yung tampong pangmalakasan, kunwari kayo tumikim ka ng iba, ay hindi kaya ng sorry yan, mahal. Diba? Trust issues yan. Kaya ang ending, kayo ay nagkakalabuan at talagang nga naman nagkukos ng breakup. So ang mahalaga kasi, alamin mo yung dahilan. Kung mabigat ba or magaan para matreat agad at talaga nga naman magamot, 'di ba? Ang relasyon nyo. Kasi minsan akala mo okay lang pero ang ending din na pala okay yung jowa mo, yung kalandian mo. Kaya nagkakatikiman-tikiman lang kayo, mga manloloko kayo. 'Di ba? Hindi, knowing the root cause, mahal, ng problema or ng tampo ay isang prevention na rin para hindi na maulit. Hindi na maulit yung dahilan ng kinakagalit at kinakatoyo ng jowa mo. Mahalaga yun kasi yung toyo ko dati, hindi nagamot at hindi naresolbahan. Ang ending single si Kim Chino. Hindi, kapag alam mo ang dahilan at meron kang initiative to know the reason behind the tampo or toyo ng jowa mo, merong sincerity at yun ang isa sa mga great foundation ng relationship. The sincerity and the init, di ba? Pagkatapos ng tampo, ang sarap kaya maglambingan at cuddle.
Talaga nga namang performance level ka. Diba? Aminin nyo. Kaya yung iba dyan kapag tag-ulan talaga nga namang pagod na pagod. Hindi sa trabaho kundi sa partner. Anyway, mahal, makakasama mo ko hanggang 9pm pa si Kim Chino. Kaya manatili nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.